Okay lang na hindi mangyari yung gusto mo mangyari. Ang hindi okay, yung hindi mo man lang sinubukan gawin, yung alam mong kaya mo naman gawin. Tandaan mo, mabigo ka man, ang mahalaga sinubukan mo. Kaya wala kang pagsisisihan pagdating sa dulo, dahil ginawa mo lahat ng magagawa mo para sa mga bagay na gusto mo.